Hi everyone! Si Susan Caboy dito for another YouTube tutorial dito sa ating Teach Me How YouTube channel kung saan ang pinag-uusapan natin ay investment, negosyo at yung mga bagay na makakatulong sa atin para mag-level up yung ating financial status o yung ating financial life. Okay? So, kung bago ka lang sa aking channel, ngayon ka lang nakarating, nakapunta at nakapanood sa aking mga videos, please make sure to subscribe and pakihit mo na rin yung bell icon para ma-notify ka sa aking mga upcoming videos. Okay? So, today's video, ang pag-uusapan natin ay kung paano ka mag-start ng pet grooming shop from home. Okay? Sa bahay. So, kung ikaw ay pet lover, panoorin mo to dahil para sa'yo tong video na to. Okay? So, let's start! Kung ikaw ay dog lover or animal lover, kahit na pusa man siya o aso, at pwede mo pala siyang pagkakitaan kahit nasa bahay ka lang. Okay? Dahil marami nang gumagawa niyan sa ngayon na nag-o-offer sila ng mga pet grooming services from home. Okay? Pwede mo rin siyang gawing mobile, kamukha nung nasa images na pinost ko. So, merong mga franchise company na nag-o-offer ng ganitong klase ng business na through mobile. Okay? So, ito yung unang-unang step na dapat mong gawin. Number 1 is to register your business with all the proper government agencies. So, number 2 is know the laws that govern the sourcing, handling, and selling of animal. Merong mga cases na nagbebenta ng mga aso at dinadala sa ibang lugar. Okay? Kahit na mga askal yung mga aso na to, so dapat alamin natin kung ano yung mga laws na pwede nating sundin o para aware tayo sa mga ganong klaseng incidents. So, number 3 is implement the proper care of the pets, which includes the proper feeding, facilities, and handling. Okay, dito dapat alam natin yung tamang pagpapakain sa aso, kung ano yung mga dapat at hindi dapat ipakain sa kanila. Okay? Dahil syempre, kamukha ng tao, meron ding mga na-allergy din na mga aso din pala. So, hindi lang sa tao applicable yung mga allergies na nakukuha natin sa mga pagkain. Okay? So, ganun din sa mga facilities na dapat gamitin sa kanila. Ano ba yung mga grooming kit na dapat gamitin every time na magpapaligo ka, mag-groom ka sa kanya, gugupit ka ng kuko. So, meron palang mga para dyan talaga. Okay? At saka yung proper handling. Paano mo siya papaliguan kung mabagsik yung aso? So, dapat alamin mo kung paano mo siya i-handle ng tama na hindi ka makakagat. Okay, number 4 is choose a location where there are other pet shops or a mall. People buying pets tend to shop around before they buy. Okay? So, like in any other business, ang pinag-uusapan natin basta traditional business, laging location, okay? Kung saan meron ding maraming mga nakatira, mga residential area na maraming alaga na pets, aso man siya o pusa, at yung malapit din sa mall. Kasi yung mga tao na mahihilig sa mga aso, sa pusa, yung mga pet lover, they tend to shop around muna bago sila pumunta sa pet shop. Kung ikaw ang location mo ay nasa mall, so very advantageous yun para sa'yo. So, number 5, invest in good displays. Make sure the containment structures are of the right size for the animals. Na pinapagawa natin, mga made to order, dapat yung right size lang para dun sa animals na i-groom mo. Kasi syempre, hindi rin pare-pareho ng size yung mga aso, di ba? Meron small, medium, large, para mga tao din yan, di ba? Kung papaliguan mo sila at maliit yung tub mo, yung pinakapaliguan mo, di ba? So, hindi siya mag-fit. So, dapat
mag-invest ka dun sa right size. Yung pwede sa maliit, pwede rin sa malaki. So, hindi pala kahit na pareho silang aso, hindi mo sila pwedeng ipagsabay o pagsamahin sa isang aquarium tuloy, sa isang cage, sa isang kulungan, di ba? So, dapat alam mo kung ano yung mga same species nung aso na yon na pwedeng pagsamahin. Okay? Sa iisang kulungan. So, next is have a veterinarian on retainer. Your pets will need medical care from vaccines to antibiotics and vitamins. So, yung pag-aalaga ng aso o ng pets, para ka rin nag-aalaga ng bata na kailangan pagkapanganak pa lang, from toddler, from infant, naging toddler, kailangan niya ng vaccines, and antibiotics din, and vitamins kung nagkakasakit. At para alam mo kung ano yung mga vitamins na kailangan ng body nila para maiwasan nila yung mga sakit ng aso o ng pusa. So next is carry a line of pet supplies and accessories as well. This will help you have a more even cash flow. Okay, kung meron kang ganitong klaseng business o magpo-put up ka pa lang, kailangan mo rin mag-carry ng line of pet supplies and accessories, okay? Kasi sa panahon ngayon, hindi na lang tao ang nag-accessories. Pati mga aso, pusa, nilalagyan din ng accessories kasi syempre iba na yung ano natin ngayon, yung panahon natin, at saka maaarte na yung mga pet lovers ngayon, which is nakakatuwa naman dahil additional cash flow para sa pet owner o sa mismong business owner. So next is market your pet shop and come up with flyers with special offers and learn internet marketing. So napaka-importante na yung marketing, yung promoting ng business mo ay ginagawa mo, especially ngayon na ang social media is nasa harap mo na, abot kamay mo, di ba? Madali nang mag-promote ng any kind of business. Okay? Ano mo lang siya, i-post mo lang siya sa social media, sa Facebook, Instagram. And then, especially kung malapit ka sa mga subdivision na merong mga alagang aso, pwede ka mamigay ng flyers, and then mag-include ka rin ng mga special offers para sa mga special occasions. Okay? Para ma-boost yung business mo. Okay. Kung meron ka pang tanong at meron akong hindi na-tackle dito sa video na to, ilalagay ko na lang sa description. Okay? Pakibasa mo na lang yung description below for more information kung paano ka mag-start ng pet shop business. Okay? Ilalagay ko doon yung information regarding doon sa mga companies na nag-o-offer ng seminar at nagko-conduct ng mga seminar kung saan-saan kung paano mag-put up ng ganitong business. Okay? So, sana meron ka natutunan at na-enjoy mo itong short video tutorial natin dito sa Teach Me How YouTube channel. And I hope to see you again tomorrow for another video tutorial. So, thank you for watching. Peace. Bye-bye. See you. God bless.